what's up mga kamanix? Another day, another vlog mga kamanix. Isa nito tayo ngayon sa Isugan Bacong Diversion Road. Nakita nyo naman dito, di ba? Ayan o. Ayan, yung Isugan Bacong Diversion Road. So magpapalipad tayo ng drone dito guys. Kasi nandito yung mga kasama ko. Shoutout kina Sheldon. Dalawang Sheldon. Okay. Shoutout sa grupo ni Sheldon. So pakita ko sa inyo guys yung drone shot natin dito. Okay. And shoutout sa mga may-ari ng tindahan. Hello sa inyo. Hi, welcome sa YouTube channel. Hi, shout out sa among customer dito sa Diversion Road, dito sa Timpurahan. Thank you sa mga suki, balik-balik na mo.